Okay mga boss idol, makikita natin dito sa kanyang cylinder wheel brake no, na may basa na yung gilid. Yan po yung palatandaan na putok po yung rubber cap. Kaya papalitan natin ng bagong rubber cap mga boss idol. Tanggalin lang yung gulong at brake drum. At makikita natin dito mga boss idol, basang basa na yung kanyang cylinder wheel brake. Kaya tanggalin lang muna natin yung brake shoe para makapagpalit na tayo ng rubber cap. Ikutin lang yung dalawang pin magkabilang gilid ng brake shoe para makuha natin yung brake shoe. At dito naman sa gulong na tinanggal natin, iipit lang natin dito sa brake pedal para hindi tatagas yung brake fluid. Next naman ay tanggalin na natin yung mga brake piston dito sa kanyang cylinder wheel brake. At ito naman yung papalitan natin ng rubber cap mga boss idol. At linisin lang muna natin yung buong backplate pati na rin yung cylinder wheel brake bago tayo magpalit ng bagong rubber cap. Lihain naman natin yung loob ng cylinder wheel brake pati na rin yung brake piston. Liha 1000 lang yung ginamit ka mga boss idol. Para hindi naman magasgas yung brake piston at pati na yung cylinder wheel brake. Dapat malinis na yung paglalagyan ng bagong rubber cap. Tanggalin na rin natin yung kanyang bleeder mga boss idol para walang pressure ng hangin pag ikinabit na natin yung bagong rubber cap. At ito na po yung bagong rubber cap mga boss idol, ikakabit na po natin sa brake piston. Ganyan lang magkabit ng rubber cap mga boss idol sa TBS, napakadali lang. Dahil malambot lang yung kanyang rubber cap. Di katulad sa Badjari na matigas. Yan, at ikakabit na po natin yung brake piston dito sa kanyang cylinder wheel brake. At huwag din kalimutan na lagyan ito ng spring sa gitna bago natin ikabit yung brake piston sa kabila. Ganyan lang mga boss idol, napakadali lang magpalit ng rubber cap no. I-setting na rin natin yung mga rubber boots niya. Pwede na natin ikabit yung kanyang brake shoe. Make sure na rin na nailak natin ng maayos yung kanyang mga pin para hindi matanggal yung kanyang brake shoe. Pwede na natin ikabit yung brake drum. At tatanggalin na rin natin yung gulong na inipit natin sa brake pedal. Magdagdag na rin tayo ng brake fluid. At hihintayin lang natin makatulo yung brake fluid dito sa paglalagyan ng bleeder. At make sure na rin natin na wala na yung mga bula-bula mga boss idol. Makikita natin dyan no, may mga bula-bula siya. Pag wala na yung mga bula-bula na yan, pwede na natin ikabit yung bleeder. At sa ganyang paraan po mga boss idol no, kakapit na kagad yung brake kahit hindi na tayo mag-bleeding. Ayan, at pwede na natin ikabit yung kanyang bleeder dahil wala na siya mga bula-bula. Kapit na kagad yung brake niyan mga boss idol. At pwede na natin higpitan yung bleeder.